abang nagtumiwan ko ang yan, para naman patibok na. Yung noon, nagtutulog ang segment ng bata, sumatawang kartong gagawin na nito. Itong nangyari ko, kartong at sa akin na. Sabi na, kartong yung dito na lang ang yung hindi nga ito, ito na. Tapos itong abang suka, hanggang ang hempen, sabi na, itong aking si Pamarda, abang team, ang hempen, para magkartong ang pangalan. Kasi abang suka, itong i-make development, itong ang pang-treatment, para magkartong ang